May mga karanasan na hindi ka nais-nais pero mahalaga para sa ikasusulong ng buhay. May mga bagay na masakit pero magiging paraan ng pagkatuto at paglago. Ang mahirap sa ganitong uri ng mga karanasan ay eh kadalasan inaayawan. Kaya ang resulta, ang pagkatuto ay hindi rin nararanasan. Kabilang ka ba sa mga taong tanggap ang mahirap na proseso ng paglago? O kabilang ka ba sa mga tao na umiiwas sa hirap ng proseso kaya hindi lumalago? Kung tutuusin, alam naman ng halos lahat ang value ng paglago. Sabi nga ng isang author, growth is the only guarantee that tomorrow is going to be better. O nga naman. Kapag walang growth, kung ano meron ngayon, e eh malamang yun pa din bukas at hanggang hindi ka natututo at lumalago. Misang kahit mangarap ka ng mangarap ng mas mainam na posisyon, mas magandang kinabukasan, mas mataas na pagkakakitaan, kung hindi ka naman handang lumago at magsakripisyo para sa paglago eh halos wala namang magiging puhunan ng iyong pinapangarap. Sa ganitong pagkakataon, yung realization ng iyong pagkukulang ay mahalaga para matukoy ang pangangailangan sa paglago. Ang sabi nga ng Bible, kapag ikaw ay nawala ng pag-asa sa panahon ng kahirapan, nagpapakita lang ito na ikaw ay mahina. Nagpapakita na ikaw ay mahina. Kaya mo bang tanggapin ang mga salitang yan? Kaya mo bang aminin na ikaw ay mahina sa mga panahong talagang maliwanag na ikaw ay mahina? Hindi kasi lahat tatanggapin yan, hindi lahat aamin dyan. Masyadong negatibo ang dating ng salitang mahina. Kaya hindi lahat ay kayang aminin yan kahit na ang totoo, eh lahat naman ay may kanikanyang kahinaan. Ang mahalaga ay ang pagkilala ng kahinaan at pagkilos upang mabago at ma-improve sa aspetong ito. Minsan talaga kailangan pumalpak para matuto. Kailangan madapa para maging malakas. Kailangan umamin ng kahinaan para humanap ng lakas na laan. Pero kung handa kang kilalanin ng iyong pagkukulang at kahinaan at handa kang tanggapin ang proseso ng paglago, tandaan mo na ang Diyos ay laging laan at ang Kanyang kakayahan ay maaari mong maranasan. Ang kahinaan kadalasan ay nagpapaalala sa iyo na ang buhay ay dinisenyong ipamuhay na kasamaan ang Diyos. Naway sa panahon ng kahinaan, lalo mong makita at maranasan ang lakas na laan mula sa Diyos na makapangyarihan. Asa ka pa ha?